Ano? Cutter. Wala akong cutter. Hi guys, it's me Lois, back again in another video, and for today's video, parang vlog lang to, ganon. And ayun, we're going to unbox my new camera, my new vlogging camera, especially sa mga travel. And ayun, I'm sure yung mga friends ko dyan sa Facebook, sa Instagram, yung mga nakafollow sa akin, alam nyo na kung ano yung vlogging camera ko, kasi pinost ko na to, na-receive ko to nung Monday. Ibig sabihin, nabuksan ko na talaga to. Siyempre, kailangan ko i-check kung may defect ba yung camera, kaya nabuksan ko na talaga siya. Pero ayun, since then wala talaga akong time mag-film, since I have work, and ayun, pag uwi ko sa bahay, diretso kain and tulog, ganon. Pagpasensyahan nyo na yung audio kasi umuulan, kung naririnig man, ganon. This is the SJCAM SJ4000 Air Action Camera. Ayan siya. Nakikita nyo ba? Ayan. So, ayan. Ganito yung itsura niya. Nakalagay dito yung name and yung parang main na features niya. So, dito nakalagay yung parang 4K 22 focus per second. Yun yung sabi ng tito ko, yung FPS. Ayan, ayan. Ayan. So, ito, Wi-Fi. Ibig sabihin, nakakonect na siya sa Wi-Fi para yung sa app, sa dito sa phone, yun. Para makita nyo yung video, ganun. Then, ito, yung 30 meters water resistant. So, yun. Pag nakalubog na yung ito sa tubig, 30 meters. Ganun. So, ayan, nakalagay dito nga may Wi-Fi, yung logo ng SJCAM, and then dito sa gilid, ayan, may ano ulit ng SJCAM, and then eto, yan, etong parang violet na to, yan, may special code dyan. Actually, eto, di ba mga numbers na yan, makita niyo ba? Yan, mga numbers na yan nandyan. Pero before nyo makita yung numbers na yan, parang i-scratch nyo siya. Alam nyo yung mga ini-scratch ng piso, ganon. Ayan. Special code yan netong product na para malaman nyo kung authentic. Actually, ito din. Yan, barcode. Kapag sa ano ng SJCAM, okay. Sa ano ng SJCAM, may mili ka kung etong barcode i-scan mo para malaman mo kung authentic, lalabas dun sa website. Or, etong special code na itatype mo doon, and then parang mag-loading siya, then lalabas kung authentic. So, ginawa ko yun, and syempre, it's legit. Kasi sa official site ko naman to binili, which is sa Shopee. So, nung dumating tong package na to, naka-bubble wrap siya, tapos, yun na, yung package nung yung balot ng parcel. So, ayun, ganun siya ka-safe. Wow. So, ayun, nasabi ko na yung sa barcode, diba? Ayun, and then dito sa kabilang side, yan, nandito yung, okay, hindi na nakikita. Ayan, nandito yung mga parang inclusives netong camera. So, ayan. And dito naman sa likod, yung mga, yan, mga specs netong cam. So, yun. Ang nakalagay dito is 2.0 yung screen, yung parang size ng screen, ganon. Hindi ako techie na sobrang maalam sa ganito ah. Tapos sa lens, nakalagay 178 something wide angle lens. Tapos dito sa resolution, up to 16 megapixel siya. Pwede kang mamili, 16 megapixel, 12, 8, 5, and 2. So, ayun. Sa resolution naman, ang pinakamataas niya na quality is yung 4K something. Ito siya. Di ba meron tayo pag nag-edit tayo sa mga editor? Di ba merong HD? Or dito sa YouTube,
ng mga HD na 1080, ano yan? 1080, ba't wala dito? Basta yun, yung 1080, 10 something, basta yun, yung 1080, 720, yung mga ganun na settings. So yun, eto, mas mataas pa yung kaya niyang ibigay. Wow! Buti pa siya. Char. So yun, nakalagay dito, 3,200 times 1800. So, ibig sabihin, sobrang taas nung resolution na pwede niya ibigay. So, yan. Pwede din mamili. Meron ding 2688, 1520. So, yan. Meron ding 1920, 1080. So, yan. Meron din itong mga mamimili ka kung 22 focus per second, 30 focus per second, 60. Yon. Meron dito mga ganon. At, so, yun. Next, yung format ng video is MOV. Same sa iPhone. Storage is, syempre, micro SD. Connections is USB by USB or USB cord or Wi-Fi. And then, yung operation system is Windows XP or later. And then, Mac something or later. Basta yun lang yung mga nakalagay dito. Yan, and then dito may mga other, ayan, may mga other language na dito ng specs. So, let's move on dun sa mismong camera and yung mga inclusives. Ganyan, meron pa siyang paganto, cover, ganun. And then ito na yung camera, and then ito na yung parang box ng mga kasama. Yun. Ayan, meron siyang plastic na ganito, syempre. I got this camera for 1,600 something. Basta almost 1,700. Pero yung sale price niya is 1,799. Kaya ako siya nakuha ng 1,600 something kasi merong sale sa Shopee na parang code na Gadget Zone 10. So, pag nilagay mo yon, meron kang another parang discount dun sa product. So, nakuha ko siya ng 1,600 something lang. So, pero yung orig price niya sa Shopee is 3,000 plus. Hindi ko na alam yung exact. And then sa Lazada, ang orig price niya is around 4,000. Sa website, 4,000 din yung original price. And then pag sa mall, kasi nakita ko na din to sa mall, yung mga photo line, gano'n. Basta sa mga gano'n na shop, nakita ko na rin to, ang price niya talaga is 4,000 something. Depende na lang sa kung anong mall, kung magkano yung patong nila, gano'n. So, ayan. This is such a good deal kasi nakuha ko siya ng 1,600 lang. And grabe yung, alam mo yun, may wifi na, may, yung resolution ng video is sobrang taas. Dito muna tayo sa accessories. So, ito siya. Yan, accessories. Hindi ko rin kabisado yung mga pangalan nito. So, bear with me. Ganito siya. 1. Yan, ito. 2. 3, saba, dalawa yung ganito, 4, ay, hindi pala, 4, and then 5. So, ito yung mga kinoconnect sa mga tripod, ganon, sa ilalim na tong, sa ilalim dito. Yan, para maano sa tripod, ganon. Kung hindi ako nagkakamali, nung nag-research ako, yun siya, yung mga panlagay sa mga, para makabit sa tripod. Yan, yan sila. 1, 2, 3, 4, 5. Kasi dalawa yung laman nito. 6, 7. So, 7 na accessories. Oh, 7 na accessories. And, meron din pala siyang kasamang cord. Yan, pang charge. So, bali 8 accessories. And then, yung manual, ito. Yan, SJCAM. So, yan. Ito yung camera. Yan, nakalagay siya dun sa waterproof case, ayan, which is good, meron ng waterproof case kasi diba merong mga ganito na wala pang kasama, or ewan ko, ngayon lang ako bumili ng action camera. So ayan, ganyan siya actually, diba nakaganyan, so parang i-drag mo to, tapos iangat mo to para mabuksan. Nung una medyo tanga pa ako pagbuksan to ganun So this is how the camera looks like. Sobrang liit lang niya syempre. Yan.
It says here yung 4K, yung pinakamataas niyang resolution, and then Wi-Fi, and then yung logo nandito. Yung mismong lens is nandito, and then itong power button. And then dito sa taas is parang tawag dito, okay, yung parang pang select ganon. And then dito sa left side is core, yung pang charge. And then ito parang hindi ko sure kung ano to ha. Yan, hindi ko sure kung ano yan. Kasi nakalagay lang dito HD. So, hindi ko alam kung ano yung purpose na. And then, nandito yung lagay ng SD card. Ayan, may nakalagay na SD card. And then, dito sa baba is yung battery. So, papakita ko sa inyo yung battery. Bumili pa lang ako ng extra battery. Ang ingay! So, ito yung battery niya. Yan. Ganyan talaga yung kulay ng battery. Kasi may mga binibentang battery na parang walang color tong A. Parang all white lang siya. So, dapat yung bilhin niya yung may color kasi yun yata yung authentic. So, ayan. Ganito lang siya kaliit. So, ayan. Dito sa kabila naman is yung speaker. Then, yung Wi-Fi button. Pero up and down din siya. Yung pang select. And then, nandito din pala yung ano. Eto. Yan. Yung parang mic. By the way guys, bawal gumamit ng fake na micro SD dito kasi hindi siya gagana. Parang nade-detect niya kung fake or not. And then, tawag doon, kailangan i-format yung micro SD bago mo isalpak dito kasi kahit subukan nyong wag i-format, pag pasok nyo dito, di ba, mag-okay kayo para mag-record ng video o mag-picture. May lalabas muna dyan sa screen na this micro SD should be formatted, ganun. Tapos mag-agree ka or hindi. So, yan. Wala kayong magagawa kundi i-format yung micro SD. So, ayan. Ganyan siya. Anyways, yung micro SD ko is eto, yung tatak. King king.com. I don't know. King.com. Yan. 8 gig lang to. Kasi ito yung SD card ng DSLR namin. Pero since sira yung battery nun at di namin nagagamit, dilipat ko muna dito yung SD card. Yan. Ilalong press yung power button para bumukas. Yan. May logo ng SJCAM. Yan. So, ayan siya guys. Dito sa taas, yan. Yung parang video logo. Kung naka-video ka. And then yung quality. Yung size ng gig. And then, ito yung parang indicator na meron kang tawag dyan, yung ito, parang may indicator ka nung micro SD, and then yung Wi-Fi, battery, ito yung parang sound, indicator ng sound. Okay, namatay na naman siya. Ayan, and then yung date. If you click yung parang power button, lilipat siya, magiging photo yung settings. And then, ayan, parang 2,099 photos yung pwede mo magawa dito sa 8 gig. Or 6 gig na lang pala natira kasi may mga clips na ako dyan. And then, ayan, parang slow mo na settings ng video. And then, yan, yung parang laman ng SD card. And then, settings. So, ayun na nga. Wala na akong space. So, wala na natin bilisan. So, ayan. May kita nyo dyan lahat ng settings. Ayan. Mode lang ng mode para mag-change. And then, ito, exit. Okay. So, ayun na yun. So, ayun. Actually, yun na yun sa camera. Pwede nyo siyang gawin dashcam para sa mga kotse nyo, ganon. Meron sa settings. And, ayun, yung record, pag nire-record yung sound, parang nasa settings din siya kung i-on nyo or i-off. And then, ayun, yung mga slow motion, meron din siyang mga settings, parang kung gaano kabilis or yung resolution, meron din doon. Sa photos, ganun din, parang meron timer, merong etc. So, yun. Actually, sabi ko nga kanina, it's such a good deal. As in, sobrang linaw nitong camera na to. Siguro kalinaw nitong phone ko. Kaya hindi talaga ako nagsisisi dito. And grabe, sobrang mura pa. So, yeah.
Wala akong masabi. If you wanna grab one, meron link sa baba, nandun sa baba. And, hindi ako nagpa-promote. I mean, I swear, makakatulong to sa mga nag-uumpisa pa lang na vloggers. Pero yun nga, syempre, hindi siya mirrorless. Mirrorless. I mean, hindi nyo siya nakikita. I mean, pag nag-record kayo ng ganyan, hindi nyo makikita yung screen. Pero, the good thing is, itong, since it's wide-angled, wild din. Ano lang? Ayan. Since it's wide-angled, parang sobrang laki ng nakukuha niyang, ang laki ng nasasakop niya sa video. So, pag ginanon mo yung camera, like ganyan, as in yung lens, itatapat mo sa mukha mo. Kailangan tapat. So, pag ginanyan mo, as in kuhang-kuha ka, trinay ko na siya, and I swear, sobrang, grabe, sobrang swak. As in, hindi siya mahirap i-control para makunan ka, ganon. Hindi siya mahirap gamitin. And, isa pa, merong application sa phone na pwede nyo i-download. Pwede yung app mismo ng SJCAM, pero alam ko sinabi sa website nila na meron silang technical problem, ganon. Sa app nila, so hindi siya gumagana. Nung trinay ko i-connect to, ayaw din. Actually, nakakonect naman siya, pero alam mo yun, naglo-loading na lang naglo-loading. So, dito sa, sa manual, may sinadjust silang app, which is yung, nasan na nga ba yun? Ayun, SportCam. So, yun, dinaload ko siya, and ayun, gumana siya, and isa yun sa tip ko kapag, kunyari, beauty vlogger ka. Kung i-set up mo to, pwede mo i-connect dito sa phone para makita mo yung angle mo. Habang, kasi nga, di ba, nag-play din sa phone mo. So, makikita mo kung naka-center ka ba or hindi. Or kung maayos ba yung vid. Ganon. So, isa siya sa mga magagandang pwedeng gawin kapag mag-film ka ng beauty-related video. So, ayun. Wala na akong masabi. Next ko na lang dito yung actual footage ng mga vid nito. So, ayan. Bumili kami ng food. Bumili kami ng milk tea. Yeah. Ito coffee. Ay, hindi. Milky with pearl jelly. Yan. Ito coffee milk tea. Yes. And then ito popcorn. And then siopaw from 7-Eleven. And then ito tawag dito potato corner. Nasaan tayo, ma? Nasaan tayo? Where are in? Wala na, hindi na sabi. SM Hypermarket, Gatma. Hypermarket? Oo. Wala tayo sa hypermarket, market mall. Hypermarket? Park sa'yo? Thai Park. Tapos yung original, yun po yung dalawa. Bread. Saka nila umorder. So I guess that's it for this video. Don't forget to follow me on all my social media accounts. And if hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo to be part of the LOISTERPIECEFAM. And ayun, thanks for watching. I will see you in my next one. And always remember, you are a masterpiece. Bye! Let me not quit,